lahat. May dumating na naman na package from Lazada. Medyo malaki ito. Oh. From ano lang to, Philippines. Ang box ng kanyang package. Buksan natin. Ano ba ito? Nakasilyo pa. Natin bubuksan. Okay. Malaki ito. Dito lang sa Pilipinas to in order. Wow, yan. Naka-bubble wrapping. Packaging tape. Natin. Hirap pa. Kaya matalis yung pambukas natin. Yan. Magpakita ka. Ano ka ba? Tigas Yan. Manak ito Okay. Kaputok muna tayo. Diba? Ba? Naka-tape pa ha? Saan ang bukas? Sa gilid. Oops! Dahan-dahan. Ito ay mahirap buksan. Ayun. Mayroon siya doon. Diba? At ayun. Ito na. S4 Plus Supercharger. Vapcell. Important features. Automatically delete charge current. Okay, discharging capacity. May discharging siya. May capacity test. May repair. At easily choose current you want at manual mode. Wide charging current choices. So, pwede ka mag-charge ng 0.25 ampere, 0.5 ampere, 1 ampere, 1.5 to 2.53. So, charging status in real time like voltage capacity o voltage capacity, tsaka temperature, time, correct. Pass, 3 ampere each slot. So, every slot pala nito, 3 ampere. Vapcell. S4. So, pwede ka mag-charge in each slot individually. May mode, may display, may current. Tingnan natin. Supercharger ha? Talaga? Bakit ka lagi supercharger? Ayun. Ayan ang ano niya. Box niya. Power beyond your imagination. Ano ito? 12 volts. 5 ampere. Input charger. Output voltage 4.2 volts. DC may 1.48. Current niya mga 3 ampere each slot. Pwede ring lithium-ion, nickel metal hydride, nickel cadmium. Pwede rin. Charging current, discharge current, meron din. USB output, meron din. 5 volts, 1 ampere. Senshen. Vapcell technology. Yun. Made in China. Itong mga kaya niya, lithium-ion, 10340, maraming kaya niya. Paano bukas nito? Hirap pa.
Ayun, dito. Yan! Oh! May manual. Oh, English. Okay. At meron siyang sariling power supply. Ito, 1.5 ampere. Yan. Output 12 volts, 5 ampere. Sarili niyang power supply. At ito na ang laman. Oh. Teka. Ito lang ba? Tingnan natin. Asan na USB charger niya? Wala. Power supply lang ito ah. Wala namang USB. Tingnan natin. Oh, power supply lang. Diba? Wala siyang USB output lang. Walang supply na USB output. Charger, cable. Buksan natin. Super charger ha? Talaga? May sabi. Iyan. Ayun. Parang bago ba ito? Okay, Vapcell. Input 12 volts, 5 ampere, output 5 volts, 1 ampere. Walang kasamang ano? Parang luma na. Ba ito? Display niya. Manual, auto. Ito ba talaga ito? Kabut nga natin. Current display mode. S4 plus charger 3 ampere each slot. Oh, may manual auto switch. Ba? Marami tayong mag-charge nito. Input jack. Okay. Ito na. Tingnan natin kung gumagana. Ano ba yan? Naka-ano? Okay. Oh. Ayun. Dito ang ano niya. Kulay blue yung LED niya. Oh. Null. Ibig sabihin, wala nakalagay na battery. Diba? Mode. Wala. Kailangan may laman na battery. Display. Current. Wala. Kailangan may nakasaksak na battery para magamit. So, ito ang ating charger. LED, LCD display niya. Kulay blue. Kita mo? Ganyan ang kanyang ano eh. Manual auto. Subukan natin. Teka. Okay? Yan ang ating bagong charger. Lithium-ion battery charger. Yan ang laman ng ating package. Isang adapter at charger. Okay? Thank you.